Hello mga ka-BJ! Welcome back to my channel! For today's video, ituturo ko kung paano maglagay ng subscribe button sa videos mo. Yun yung makikita mong please subscribe and click the notification bell. Huwag kayong aalis guys, mabilis lang to. Watch this! Yan na guys, maglalagay na tayo ng subscribe button. Tuturo ko kung paano maglagay ng SNS or subscribe button sa inyong mga mobile phone para sa Viva Video apps. Okay, pupunta muna tayo sa Viva Video. And then, mag-create tayo. Tapos, yan, pipili ako ng aking picture. Picture ng baby ko na pili ko. Yan. Paano nga ba maglagay ng SNS? Kasi ako may lag ako mangalikot dito sa Viva Video. So, nung una, pinag-aaral ko siyang maigi. Para mapadali sa inyo, panoorin nyo itong video na to. Mag-add lang kayo ng sticker. Tapos, ayan, pipili kayo dito, recent, may kita nyo emoji. Dahil sa kakahanap ko ng subscribe button na yon, inikot-ikot ko siya. Yan. Tapos pagkakita ko, ayun, nakita ko na siya. Ayun. O, kunyari ito, ilalagay natin yan dito. Yan. Ayan na. Diba? Dito makikita nyo sa video kung gaano kahaba yung gusto nyo. Kunyari, maraming beses. Para lagi siya nakikita. Ayan. Maraming beses. Ayan. Kung nalagay nyo na, pwede pa ulit kayo maglagay sa ibang lugar. Kasi yung iba ang ginagawa nila, maraming beses sila naglalagay ng subscribe button para masubscribe talaga sila ng mga viewers. Pwede ulit kayo maglagay ng sticker dito. Iba naman. So, pumunta ulit kayo dyan sa stickers. Tapos, hahanapin nyo yung SNS. Ayan, marami dyan. Pwede nyo lagay ito. Ito ang lagi kong ginagamit. Ayan. May notification bell. Ayan. Tapos, pwede nyo ulit siyang pahabain kung gaano karami nyo gusto. Yan. Okay na. And then, save na natin siya. Pagka-save natin dyan, makikita nyo na yung may subscribe button sa video na to. Diba? Naku, sorry kung may mga lumalabas sa taas. Hindi ko siya na-off notifications. May tutorials din naman dito pero nasa sa inyo kung gusto niyo siyang basahin kasi ako tamad ako magbasa ng ganyan. Mas gusto ko yung nag-explore ako. Ayan. Tapos naka-automatic save to local album. Okay? Since naka-automatic yung save to local album, punta kayo sa album nyo. Tapos, videos. Yan, ayan na siya. Yan na yung video na ginawa natin. Ayan. Ang sabi isa. Ayan. Ayan na yung video guys. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe.